Mga dilawan na pahiya. Biden at President Pbbm may face-to-face na pag-uusap para sa bansa. Nagkita na sina Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at US President Joe Biden, kung saan tinalakay nila ang pagpapatuloy sa pagpapalalim ng relasyon ng Pilipinas at Estados Unidos at iba pang mahalagang usapin sa pagitan ng dalawang bansa. So, thank you again, Mr. President, for making time to see us. We are your partners. We are your allies. We are your friends. We have always considered the United States our partner, our ally, and our friend, ani Pangulong Marcos. Sa unang pagkakataon ay humarap sina Pangulong Bongbong Marcos Jr. at US President Joe Biden sa New York. Ayon kay Biden, nakikita nito ang kahalagahan na maipagpatuloy ang magandang relasyon ng Pilipinas at Amerika, partikular na sa milyon-milyong Pilipino na naninirahan at nagtatrabaho sa Estados Unidos. The relationship between the United States and the Philippines, to state the obvious, has very deep roots. We've had some rocky times, but the fact is, it's a critical relationship from our perspective. I hope you feel the same way. And we have strong ties, including millions of Filipino-Americans who are very proud of their ancestry and desperately want us to continue to have a strong relationship. Saad naman ni US President Joe Biden. Sinabi din ni Biden na gusto niyang talakayin nila ni Pangulong Marcos ang usapin ng COVID-19 recovery, energy security at renewable energy, Ukraine-Russia conflict, at human rights. Batay sa inilabas na pahayag ng White House, nagkaroon din ng pagkakataon sina Pangulong Marcos at Biden na talakayin ang usapin ng South China Sea, particular na ang freedom of navigation and overflight at ang pagresolba ng girian sa teritoryo sa pamamagitan ng mapayapang paraan. Tinalakay din nila ang usapin ng krisis sa Burma at ang kahalagahan ng pagkakaroon ng respeto sa karapatang pantao. Samantala, sinabi din ng US President na marami pa ang pwedeng mangyari sa magandang relasyon sa pagitan ng Pilipinas at Amerika. Kinilala naman ni Pangulong Marcos ang mahalagang papel ng Amerika sa pagpapanatili ng kapayapaan na kinilala din ng mga bansa sa rehiyon, lalo na ng Pilipinas. Okay, samantala, nagkita na po sa New York si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at si US President Joe Biden. We have strong ties, including millions of Filipino Americans who are very proud of their ancestry and desperately want us to continue to have a strong relationship. And our foundations are strong in the U.S.-Filipino alliance, which is of critical importance. For decades, the alliance has strengthened both of us, I believe. And one of the things I want to talk about today is how we continue to strengthen that and work together on the things that are of greatest concern to you. Today, I look forward to discussing the opportunities for a wide range of issues, including COVID-19 recovery, energy security, renewable energy. I was impressed with the work you did on windmills and a whole range of other things. You and I both think that's the future. We can do a lot. We can do a lot together. I'm desperately interested in making sure we do. In addition, I expect we'll discuss the South China Sea and disputes in critical global throughway. I've spent a lot of time with not only the President of China but others about the international waters and how they have to be respected, and we should talk about that a little bit, I hope. And we're also thank you for your position on the war against Ukraine and by Russia and how it's impacting energy prices and food prices, and we're working very hard to be able to do something about that. And so we want to talk about human rights, talk about a whole range of things, but I mainly am interested to know what's on your mind and how we can continue to strengthen this relationship. And again, congratulations. Thank you, Mr. President, and thank you. We're very happy for the opportunity to meet with you, despite the schedules that we both have to deal with. You came a little further than I did.
the relationship, the 100-plus-year-old relationship between the Philippines and the U.S. continues to evolve as we face the challenges of this new century and the events that we have been watching over the past few months. Really, so we have very much to discuss in terms of redefining, I suppose, in many ways. But the role of the United States in maintaining the peace in our region is something that is much appreciated by all the countries in the regions and the Philippines especially. We feel that we are especially fortunate because we have a very strong foundation of a very long relationship and strong relationships on various facets, not only political, not only diplomatic, but also economic. And of course, there is the very large Filipino population that have chosen to live and make their lives here in the United States and have been very successful. Again, we would like to thank the United States for the massive help that we received during the pandemic with the provision of up to 36 million doses of vaccines very early on, ahead of some of the other countries, and for that we are very, very grateful. We continue to look to the United States for that continuing partnership and the maintenance of peace in our region. In terms of the geopolitical issues that we face in this day and age, the primary consideration of the Philippines and the guiding principle of the Philippine foreign policy is to encourage peace. And I hope that we will be able to discuss further the roles that our two countries will play together and individually as we continue down that road, maintaining peace despite all the complexities that have arisen in the past few months, I suppose. So thank you again, Mr. President, for making time to see us. We are your partners, we are your allies, we are your friends. And in like fashion, we have always considered the United States our partner, our ally, and our friend. Thank you. It's mutual. Naging maganda na rin dahil marami pong mga nalalantad na ngayon. Ayun. Maalala nyo sa Senado, may nalantad na. Sino mga supporter doon ng CPP-NPA. At least aware na. Dito sa judiciary, nalalaman na natin. Marami mga nabulgar ngayon, no? Oo. At yan Kaya naman ingat-ingat. ang kumbaga nagiging magandang naidulot nitong mga pangyayaring ito para alam natin gaano kalawak yung kanilang kumbaga open secret na yung mga ginagawa nila, tapos biruin mo ikaw pa ang magdedepensa pabor doon sa kalaban ng estado dahil rebellion lang ang turing sa kanila. Kaya naalala ko, partner, yung panukala ng isang kongresista o senador ba yun na i-background check si Senator Tolentino, di ba? Sabi niya, lahat ng mga empleyado ng gobyerno, Saglit, i-background check si i-background check si Judge. akala ko si Senador Tolentino. Sabi mo kasi i-background check Yung panukala niya. Yung panukala panukala, ni Senador Tolentino na yes. i-background check. Yes, Yung lahat ng mga empleyado ng gobyerno, kung may kaugnayan ba o may mga kamag-anak ba sila na miyembro o dating naging miyembro ng CPP, MP, and NDF. Ayan. Sabi ni Lloyda Cruz, malamang nakapikit, may takip ang tenga at saradong utak. Nako, easy. Sila nga, Oo, masyadong magpa-stress. Oo. Magda. Magda nga siya ng kahit isang, magdala nga siya ng isang bagay na telling ang nagawa ng NPA na, di ko maintindihan, Lloyda, paki-send ulit. Oo. Dahil medyo Hindi masyadong malinaw. parang telegrama yung binabasa ko. Mahirap Mabilis basahin. siguro pag-type, partner. Ito kay Bulldogs TV, partner, paki-background check yung nasabing judge. At bakit ba sa ordinaryong judge, pinapaubayang kaso patungkol sa mga NPA na yan. Enemies of the state. Yan, tas pinaubaya lang sa judge na yan sa Maynila.
Ba, may mga Judge naman, ikaw sanang tagapagtanggol ng naaapi pero baliktad yata. Ikaw yatang tagapagtanggol ng aapi. Ayun. Oy. Komento yan nila ha. Ito, partner, Domingo Alarte, dalawang dahilan lang yan. Aba, may dalawang dahilan pala. Ano Una, dahilan yan? tinakot siya ng NPA. Pangalawa, Ay, may kung dumating na pampabulag. Kung tinakot siya ng NPA, terrorismo din yun. Naku, dapat talaga ideklara. Dapat ideklara. Huwag yung huwag kang matakot. Sabi ni Henry Yaplito, ang judge na yan, baka CPP and PNDF ang nagpapaaral sa kanya. Tulad ng isang doktora noon na nahuli. Ang daming pinapaaral si Joma, doktor sa abogado, paramedics. Actually, ito rin yung ibinulgar, no? Hindi ko naman sinasabi na itong si judge talaga, no? Kumbaga, haka-haka lang siguro ng ating netizen din kasi dapat din ng mga patunayan. Pero, kung pagbabasayan natin yung mga sinasabi ng mga dating kadre, pinaglalaanan talaga nila ng pondo, yung pagpapaaral. Meron talaga yan silang parang mga scholar at umaabot pa nga sa punto na sinusuportahan nila, pinapa-take ng civil service. Pag pumasa kasi sa CSC, yung kanilang civil service, pag naging eligible sila, nagagamit nila itong kanilang mga tauhan para makapasok sa gobyerno, para makapenetrate ng husto doon sa gobyerno at hindi madaling matanggal sa posisyon. Marami ding mga nagsasabi ng mga dating kadre na talagang pinagpapaaral, ginagawa nilang profesional ang mga ito dahil magagamit din nila sa future, sa mga propaganda nila at kung ano-ano pa. Kaya madalas partner sa nagiging kadre, mga scholar. Yan ang talagang tinatarget nitong grupo, itong mga kaliwang grupo ito. Oo, kumbaga, iba rin yun. Iba rin yung parang nag-aral na sila, tapos doon sila na-recruit. Iba rin yung talagang pinag-aral nila. Pinondohan talaga. Oo, pinondohan na din nila hanggang sa maging professional. Sabi pa dito ni Alexander, ni Rexy J, sinabi pa ng judge na hindi raw napatunay na involved ang CPP-MPA sa mga alleged atrocities. Oo, tama po yan. Yan po isa sa mga sinabi po niya, binanggit na walang sapat na ebidensya nga kung tatawagin itong mga atrocities, itong mga karahasan na ginagawa ng grupong ito. Sabi naman dito ni Vanessa, sana nga lahat ng judge ganyan, pwede na siyang mag-decide kahit walang attorney ang kalaban. Kasi ako naghihintay pa ng desisyon ng DSWD para makakuha ng libreng abogado. Bakit sa DSWD ka? Hingi ng abogado. Pag deny, di ko pa alam kung saan ako lalapit. Parang sa PAW ka ata, hingi ng hindi sa DSWD. Sabi ni Chow King, kawawa naman ang mga IPs na biktima ng mga NPA at na hindi raw terorista ang NPA. Ayan. Kawawa talaga. Lalo na yung mga pamilya, mga magulang na nawalan ng kanilang mga mahal sa buhay dahil dito sa karahasan, pang-abuso nitong CPP-NPA. It's a prank lang daw yan mga sir, sabi ni Brian Valcueva. Good morning din kay Abdul Nasser Aldaid. Double M lang po yan. Magkano o miyembro? Easy. Abet Aurin. Sabi pa dito ni Amanda Bassett, partner, anong klaseng judge na yan? Hindi ba niya alam? Abang ang ginagawa ng NPA, paano siya nakapasa bilang isang judge? Talagang of course, si judge na yan yan ang kanyang desisyon at mabuti na lang at nalaman, naging aware dahil po sa ginawa niya, maraming mga judge at marami na rin, ang taong bayan ay aware na dito sa mga nagaganap partner at of course, nagbabantay na hinggil sa usaping ito. Si Arturo Agustin, mas okay na yan, nakilala na natin sila para hindi na tayo magtaka sa susunod. Yes, oo. Yan ang maganda dito. Dahil unti-unti silang lumalantad. Ayan na, sa Senado, nakikilala na natin yung ilan, kung sino talaga yung sumusuporta at kumakampi dito sa grupong ito. At yun naman dyan sa korte, at least lumantad na si Judge. Ayan. Para naman sa inyo, ano naman ang masasabi nyo tungkol dito? Magkomento lamang sa baba at huwag kalimutang mag-subscribe para updated ka sa mga maiinit na balita sa Pilipinas. Maraming salamat sa panonood.